welcome back to my vlog. So, panibagong vlog na naman po gagawin natin. So, 200 subs. So, may cake po tayo. So, kakain po tayo. Let's go! Kain tayo guys. Happy 200 subs. Mag-shoutout ako mamaya. Kung gusto niyo ng Motovlog sticker, subscribe niyo na yan. Po yung Motovlog sticker. Yan. Subscribe kayo para may ganito kayo. Okay? Yun lang gagawin niyo guys. Tsaka Motobogs. Kung gusto niyo ng Motobogs, subscribe nyo yung Motobogs vlog. Okay? Yeah. Kain tayo. Happy 200 subs. Drop guys. Shout pala kay Dad sa buhay ng cake. Thanks Dad. Shout out din sa nagtitiktok. Si Jake yung kakalasyo na nag-budot. Yung gumaganon. Shout sa'yo. So guys, kakatas ko lang kumain. Ayan siya guys. Ubus na. So thanks for supporting me guys. Thanks talaga guys. Please keep supporting me guys. So, dito na nga po magtatapos ang vlog ko. Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para updated kayo sa aking videos. Shoutout to Algie, shoutout to Motobogs, shoutout kay Shanok, shoutout kay Bubay, shoutout kay Tita Lucille, yan. Shoutout pala kay Daddy yan. Shoutout ko na si Daddy. So, nanonood lang ako ng Moto Dirk vlog. Yan siya guys. 211 subs. Yan. Masyadong malinaw. Yan. Lina. And please keep supporting talaga guys. I really appreciate it. Thanks guys. See you on my next vlog. Bye guys!